Just Friends. Mga magkakaibigan, pinaiinit ng intriga ang SNN Special Report. Laging nasa spotlight ang love life ni Vice Ganda. At ngayon, totoo bang isang Pinoy mula sa New Zealand ang bago niyang apple of the eye? Now. Mula kina Kian Cipriano, John Avila, Jong Hilario, Sian Lim at Andrew Wolf. Ngayon, tila may bagong apple of the eye ang unkabogable na si Vice Ganda. Ang lalaking itinuturo, isang 18-year-old Pinoy na nakabase sa New Zealand named Kimpoy Feliciano. Friend na nakilala ko sa Twitter, pero hindi siya love interest, walang anything. Nakakatuwa kasi ano ba to? Pampahamak ko sa mga. My smile doesn't lie. De, charot. Hindi, wala talaga. Nakilala ko sa Twitter. Teka lang, natatawa ako. Na-curious ako kung sino kasi hindi ko talaga siya kilala. Kasi nag-tweet back ako sa mga followers randomly. Nag-reply ako sa kanya. Ang dami nag-react na followers ko din. Ay, nagsasagutan sa tweet si Kimpoy. Ikinagulat ng ni Vice ang pagiging sikat ni Kimpoy sa internet. Yung Kimpoy. Sinignan ko yung yung account niya. Ang dami ng followers. At celebrity to. Kasi libo-libo yung followers eh. Cute siya. Kumukha ni Elmo Magalona. Doon siya nag-aaral. Tapos nag-Miss Saigon kasi siya. At saka sikat nga siya dun sa tinatawag nilang Tumblr. Ang tawag sa kanya si Superman, Banat King. Siya nagpauso dun yung mga cheesy line. Tapos diniem ko siya. Sabi ko, nakakaloka. Nabombard ako ng maraming tweets tungkol sa'yo. Hindi naman kita kilala. Ganyan. Tapos nagdi-DM na kami na, ay, fan niyo po ako. Sabi niya gano'n. Yung parents ko po sa Pilipinas, lagi kayong pinanonood kita lagi sa YouTube, sabi niya gano'n. Tapos mabait naman, naging friends kami. Nagkaroon din daw ng pagkakataon na makapag-usap sila sa telepono. Nagtatawagan, tawagan. Tapos kasi gusto ko yung boses nito, yung na-curious lang ako talaga. Tapos mabait. At sa darating na December, nakadakda raw magkita sina Vice at Kimpoy for the first time. Pinipilit ko siya. Sabi ko, alika na, magpakita ka na sa mga fans mo kasi puro ka lang YouTube, puro ka lang sa Tumblr. Pakita ka na para mag-guest ka sa show ko. Tapos sabi niya, sige, uwi ako in December. May something? Walang something. Walang friend. At saka ang bata pa noon. At saka hindi namin yung fans na babae. Ayaw makipag-awag-awag sa mga fans yung babae. Anak-anak lang.